Gusto mong makipag-usap sa amin? Pwede po. Pa. Mamaya, pag, uh, pag uh, adjourn namin uh, natin dito, mag-usap tayo. Opo. Ha? Yes, Mr. Ronald. Eh, makikita mo yung parents, oh. Wawa. Proceed to Camilon case. Major Di Castro, andito ba? Yung driver mo na si Opoin, opuin yan dito. Ikaw, PD, pidi... pwede ka na umalis dyan religast uh, major de castro. Um oh, mag-out muna kayo. Endalawa. Sure right answers. Do you swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth in this investigation? Yes, sir Thank you very much. Please take your seat. Major de Castro. May paso, may kaso ka nang na file sa Yes, sir or not. Anong kaso? A uh, kidnapping and serious serious illegal detention for sir. for the record girlfriend mo yung missing na uh, beauty queen no your honor no no sir hindi mo girlfriend yun hindi po sir under oath ka ba maayaw ko mag contempt ng tao dito tapos baka mamaya i contempt kita under oath sir under oath ha hindi mo girlfriend yun hindi po sir Saan yung parents? Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing? Girlfriend po, sir. Girlfriend? Girlfriend po na late na lang din po namin na nalaman noong nawawala na po yung kapatid ko. Na girlfriend niya? Apo. Bali, October 12 po nawala yung kapatid ko. October 13 ko po, po nalaman na magkasintahan po sila nang dahil po doon sa kaibigan po ng kapatid ko na nag-open po sa amin po ng lahat. So ano pa lang relasyon ninyo? Magka Again yeah. you are under oath, ha? Yes, sir. Uh, under oath ka iho? Yes, sir. Wala oh. po, sir, hindi po kami magka-relasyon, sir. Bakit? Sabi mo hindi mo siya girlfriend. Hindi po talaga, sir. Tapos na wala na lang. Wala po kami relasyon, sir. Makikita naman yung sir sa mga affidavit nila, sir, na wala naman sina, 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 sinasabi na na kung sino ang karelasyon. Anak ng baka. Wala, wala kami relasyon, sir. O wala daw silang relasyon? Nagsisinungaling siya, sir. Paano ka nakasuhan kung wala kang relasyon? Yun ang, ang allegation nila, sir. Ako daw po yung boyfriend at ako daw yung nagregalo ng sasakyan, sir. Pero may Anak mga affidavit, may mga affidavit -pid sila sir na hindi nila alam kung sino boyfriend. Ang sabi nila may ay yung sasakyan daw ay binili. 'Yun lang yung Ronald. NBI. They established ba niyo na girlfriend niya 'yon? Yes, sir, Honor. PNP. Jack Malinaw. Yes, sir. Uh, based on the statements given by the witnesses, sir, uh, may relationship si... Uh, may relationship? Yes, sir. So, nagsisinungaling ka sa harapan ko. No, Your Honor. Ha? Huh? Hindi po, sir. Anak ng tinawag. Anong basis yung NBI na kapag sabi na girlfriend niya si yung nawala? Uh, Mr. Chair, Your Honors, may sworn statement po kami nung close friend ni uh, Catherine Camilon in the person of Vanessa Baracchio. She is an incumbent municipal councilor Basista Pangasinan. So you are an investigator? Yes. Of criminal investigator ka na NBI? Yes, Your Honor. Yes, Mr. do, do you believe na galpin niya based on the affidavits na nakuha niyo? Affidavits aside are, from the affidavits, we have photographs of oh, uh, Major De Castro and Camilon na uh, Uh, displaying uh, affection, Mr. Kier. Jack Melino. The same thing, sir. Uh, we have. We also have the statements and supplemental statements of uh, Miss uh, Vanessa barakio and also the screenshots of the the pictures of uh, the two individuals uh, displaying affection. Show cause why I don't cite you in contempt. before this uh, hearing, before this committee? Di Castro. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala Different po lang. Kaming... Totoo lang sasabi mo? Yes, Your Honor. Ha? Wala kang ebidensya na hindi sila, hindi kayo boyfriend? Hindi, hindi mo siya girlfriend? Wala kaming relasyon, sir. Wala. Wala kayo Wala. relasyon? Wala po. I am not satisfied with your uh, explanation. Uh, Ginong Tagapangulo, ah uh, iminumungkahi ko po sa ating komite na masight in contempt si uh, Ginong Ginoong De Castro. Uh, I so move uh, Mr. Uh, Chairman. Opo. Or lying before this committee. There's a motion to sight in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee or not telling the truth. Any objection? Hearing none. The motion is approved. Kumsik. Right, you. you take uh, Usa. You take physical custody of this uh, Major De Castro. Magbantay. Yes, po, Your Honor. Anong papel mo sa kaso nito? Wala po, Your Honor. Kung bakit nandito ka? Kung wala kang papel? Sinabinahan po ako, Your Honor. Ha? Sinabinahan po ako, Your Honor. Bakit ka sinabinahan? Dahil sinasabi po nila, Your Honor, na driver daw po ni Major De Castro ako. Driver ka ni De Castro? No po, Your Honor. Ano kanya? Ang um, actually, uh, Your Honor, driver po ako ng pamilya po nila. Driver ng pamilya nila? Yes po, Your Honor. Paano, NBI, paano na-implicate ito si Pagpantay? Uh, sa ngayon, sir, wala pa kaming sufficient evidence against him. So, uh, dito si na nakasawan? Ang nag-file po ng kaso, Mr. Chair, is the CIDJ, si the PNP. Yeah, malinaw. CIDJ. Si sir, uh, it was established his participation, sir, when our two independent witnesses uh, saw him supervising the transfer of a unconscious woman, duguan ng ulo, ng isinakay from a red CRV into a, ah, from a Nissan Juke to a red CRV. He was identified vividly by the witnesses because tinutukan nga sila, sir, nung dalawang witnesses namin, tinutukan niya ng barel. Anong ginagawa ito? Umalis na kayo dito. And based on the recollection, sir, ng mga witnesses, nandun naman sa statement nila, uh, meron siyang tato sa dalawang binti niya, sir. Kasi he was wearing shorts during that time. That was the statement given to us. May tato ka? Meron po, Your Honor. Meron. Meron so, pa. Confirm yung sinabi ng witness. Hindi po, Your Honor. Pero, inaamin mo na driver ka ng pamilya ni Yes po. Di Castro. Yes po, Your Honor. Ang didi-deny mo is hindi, hindi ka driver niya? Yes po. So, he's a member of the family. So, pwede ka rin mag-drive sa kanya? Um, you know ang sa, sa father and mother lang po niya ako nag-drive, Your Honor. Father and kung, mother? Mag, kung mag-drive man ako, Your Honor, sa kanya, sa mga private na lakad po. For example, mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag. Sa ganun so, lang po, Your Honor. So, nag-drive ka rin sa kanya? Tag Opo, Your Honor. ay dinotano. Yes, good, good, good. Uh, ginoong ginong Jeffrey, magandang hapon po. Ah, uh, uh, kayo po ba ni uh, Mr. De Castro eh ano po ang relasyon ninyo? Very close po ba kayo na employee employer? Ganun po ba ang ano nyo? Close po ba kayo? May mga personal kayong mga sikreto na nalalaman tungkol sa kanya? Wala po, your honor. Hindi niyo po nakikita. Wala po kayong nakikita. Wala po. So, kasi yung driver ko, maraming alam tungkol sa akin. Kaya lagi kong binabantayan yun, ikaw ah. Kayo, wala pong ganun. Wala po. Sabi niyo po kanina, meron kayong mga private na lakad. Doon lang po, your honor, sa pagkakataon. Hindi pag niyo po nakita, kailanman, yung uh, pinag-uusapan po natin na dalaga na nawala. Hindi niyo po nakita, hindi niyo po nakilala. Hindi po, your honor. Walang pagkakataon. Wala po. Ah, pero alam niyo po yung kasong ito. Opo, Your Honor. Nung nalaman niyo po yung kasong ito, ano pong naramdaman po ninyo? Agad ko pong pinuntahan si Major De Castro po sa bahay nila para po alamin kung bakit po nandun po yung pangalan ko nakita ko po sa TV. Tinanong din niyo po bang CIDG, bakit kayo identified? Hindi po, Your Honor. Ah, wala po kayong abogado na nakipag-usap sa CIDG. nito eh, na lang po, Your Honor. Dati po, nung una po, nung, ang tanong po kasi din is dati po nung nung nalaman ko po ano pong ginawa ko. Eh nung pahuli po nung nasa na po kami ng kaso attorney ko na po. Kumusta po ang attorney ng parents ko? Mm. Wala po kayong nangyaring pagpapaliwanag sa CIDG? Hindi po kayo nagpaliwanag sa kanila? Kinausap po ako ng lawyer ko about po dyan. Pinili ko pong manahimik po pwede naman daw po ako magbigay ng sarisay at pwede pong manahimik. Mas pinili ko na lang pong manahimik, Your Honor. Mas pinili niyong manahimik? Opo, Your Honor. Alam niyo po kung gaano kaseryoso yung kaso? Opo, Your Honor. Alam niyo po ang pwedeng maging sintensya din niyo pag accessory kayo sa ganitong klaseng krimen? Opo, Your Honor. Ayun. Mas gusto niyo pong tumahimik? Kesa ipagtanggol ang sarili po ninyo? ah uh, Your Honor, kasi po nasa fiscal na po ang kaso namin at mm. ano na po sa submitted for resolution na po. Kaya mm. mawalang galang na po. Mataas po ang tingin ko po sa inyo. So, Sausgado na lang po ako magsasalita. Hindi, uh, okay lang naman po yun. Karapatan niyo po yun. Opo. Nagsasalita ka ngayon dito eh. Pinapakinggan ka nga namin eh. Nagsasalita ka eh. Opo. Opo. Ang lahat po dito ay may boses. Wag po kayong mag-alala. Uh, at uh, kami po naman ay nagbibigay galang din sa judiciary, siyempre. Pero siyempre po ito po ay kaso dito sa aming komite. Uh, kaya gusto din po namin kung ano lang naman po yung gusto niyo ilahad at uh, kasi kami din po uh, gustong gusto din namin malaman kung ano yung nangyari kasi hindi naman po magandang pangyayari ito na isang pulis ay involved sa allegedly involved sa pagkawala ng isang dalaga at alam niyo naman po siguro palagi ang sitwasyon ano kapag kaganyan na uh, ang naiipit sa ganito, kayo. Alam nyo po ba yun? Maaring kayo ang maipit dito sa dulo. Opo, Yorolan. Okay lang po sa si inyo. Uh, Pwede po kayong humingi sa amin ng, ng uh, pribadong pag-uusap ni General Bato, ni Senator Bato, kung gusto nyo pong makipag-uusap sa amin. Kasi ang ayaw po namin dito ay eh, kung sino yung taong maliit yun ang napapahamak. Kasi laging pong ganyan sa atin eh. Laging meron tayong fall guy. Kawawa naman. O, kaya kung gusto niyo pong makipag-usap sa amin ng privado, handa po kaming makilig sa inyo. At uh, po namin kung paano kayo matutulungan. Dahil sa amin po, ayaw namin ang laging napapahamak yung maliit na tao. Kasi pagka ganito, wag naman sanang umabot na kayo ang amin tiga pa amin. Yun know, mahirap eh. Kasi ganyan huwag. Eh. Kawawa lagi. Uh, sana po, magkaroon po kayo ng uh, lakas ng loob na makipag-usap sa amin. Handa po kaming makinig, uh, si Senior Jeffrey. Yung lamang po, Chairman. Maraming salamat po. Thank you, Senator uh, Hood Padilla. Anyway, yung kaso ninyo, eh, andyan na sa korte. Mayroon kayong gusto sabihin na mga pamilyang kamelon? Mayroon kayong gustong... mga uh, ipaparating sa kanila? Ang lagi lang po namin, sir, na hinihiling, ay malaman po namin talaga ang totoo sa kung ano pa po ang nangyari sa aming anak. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat nung sinasabing babaeng duguan na sinasabi yun ng aming anak. Sir, napakasakit naman at napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Na hanggang ngayon, wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Kahit ho lumabas yan. dahil nung una ho nag nawala yan eh. Nung una ho, labas na kasali siya, kasama siya sa sa kapangyari sa pagkawala ng aming anak, nawala siya, parang tumago. Tapos nung nag, naglapit nga po kami kay Senator Rafi Tulpo sa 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 kanilang sa kanilang programa, makailang hindi ko ho alam kung may linggo o inabot ng buwan bigla ho siyang lumitaw sa Balayan Police Station na hanggang sa ngayon naman ho wala siyang sinasabi. Pero yun ho ang sinasabi ng mga witnesses po ng CIDJ na siya yung nakita na nagmamando doon sa mga tao na naglilipat ho doon sa, sa babaeng duguan. Sir, hindi ho namin alam kung ang babae ho bang yun eh, talagang ang aming anak. Kailangan ho namin malaman, kailangan ho namin maintindihan kung nasaan ho ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Wala ho ang, hindi ho namin alam kung nasaan. Mahirap po sa amin pero pinaglalabanan ho namin dahil kami hoy naasa na makakaroon ho ng linaw ng aming problema na ito. Hanggang sa umabot na nga po dito sa Senado ang kaso na ito. Kaya nahingi ho kami talaga sa inyo ng tulong. Kung paano ho namin malalaman kung nasan ho talaga ang aming anak? Oh, Mabantay, Hindi ka ba nakonsensya sa sa naramdaman ng ina ng babaeng nawawala. Ikaw ang tinuturo na nagbitbit ng uh, sugatan na babae. Eh kung saan naman yung ta babae niyo ngayon, kung ikaw yung talaga nagbitbit, eh, tulungan niyo naman no? may balik yung katawan na, na doon sa pamilya, kawawa naman yung ikaw eh pamilya ka rin eh. Hanggang ikaw, kung ikaw ba may mamamatay na, na member ng pamilya tapos hindi may balik yung uh, labi, map mapapalagay ka kaya? Siguro hindi ka mapapalagay, di ba? So ikaw ang tinuturo ngayon, alam mo kung saan yung babae na bit-bit mo, na duguan? Kung nasaan na ngayon? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi mo alam? Hindi po ako yung nakita ng dalawang witness, Your Honor. <coughs> hindi ikaw? Yes, po. Anyway. Sir, yes, go ahead, sir. baka hindi naiintindihan ni Mr. Magpantay na civilian po kayo, no? Opo, Your Honor. Hindi po kayo polis, yes, siyempre, maliwanag. Po. Alam niyo po, kami po ni General Bato, ni Senator Bato, ako po ay dating bilanggo at si General Bato ay dating direktor sa Bilibid. Opo. Gusto ko lamang pong ipaalam siya, isong ganito nakarumaldumal laban sa babae. At pag kayo po ay nakulong, kayo po ay napatunayan na nagkasala at ginawa niyo po ito. At kayo po ay uh, walang proteksyon. So, Kaya po kami po ni General Bato, ni Senator Bato, ako po ay dating bilanggo at si General Bato ay dating direktor sa Bilibid, ako gusto ko lamang pong ipaalam sa inyo, yung mga kasong ganito, nakarumal-dumal laban sa babae. At pag kayo po ay nakulong, kayo po ay napatunayan na nagkasala at ginawa niyo po ito. At kayo po ay uh, walang proteksyon. Medyo mahirap po ang magiging sitwasyon niyo sa bilibid. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Dahil sa bilibid, may mga kaso po na yung mga kaso na yan, eh, kahit na bilanggu at mga kriminal, pero pag pinag-usapan dyan ng rape, yung ganitong klaseng kaso, eh, may paglalagyan po kayo sa loob. Kaya, ang akin pong mungkahi sa inyo, Sir Jeffrey, baka wag na po tayong umabot sa contempt din, baka gusto niyo po kaming makausap. Handa po kaming makinig sa inyo, Sir Jeffrey. Uh, Pag-isipan niyo pong mabuti. Kasi baka hindi niyo po nalalaman na kung gaano po kabigat ang maipapatong sa inyong kaso. Wala po kayong proteksyon na mangyayari dito. Hindi po kayo katulad ni, uh, di, ni Sir De Castro. Ngayon, polis yan. Pag yan nakulong, definite yan. Meron niyang proteksyon sa loob. Kasi may mga pulis din doon na nakakulong. Merong building na kukuha dyan. Sa inyo, wala. Pag-isipan nyo pong mabuti. Pag-isipan nyo pong mabuti ng sampung beses. Pag-isipan ninyo. Makakatulong kayo ng, sa pamilya na, na kawawa naman ng pamilyang ito. At tayo, makakatulong sa kanya. At kami, makakatulong sa iyo. So, are you willing na mag-executive session sa Aming dalawa ni Sen. Robinhood Bradley after this? No po, Your Honor. Wala po kasi po ako, uh, Your Honor, itetestigo po. Ha? Wala po akong itetestigo laban kay Major. At, la at and wala and and po akong alam tukol sa babae. Ibig kong sabihin ba, gusto mo bang mag makipag-usap sa amin mamaya afterwards? Pwede po, w Your Honor. We're offering you or... Uh, Pwede po, Your Honor. Pwede po. Gusto mong makipag-usap sa amin? Pwede po. Mamaya, pag, uh, pag uh, adjourn namin uh, natin dito, mag-usap tayo. Opo. Ha? Yes po, Your Honor. Eh, makikita mo yung parents, oh. Wawa. Ha? Ah. Sus, papapalayo lang. Huwag sana mangyari rin sa akin.